Joke time! Pedro, nanood ka ng contest kagabi? Oo, nanood ako. Sino ang nanalo sa contest, Pedro? Pinay ang nanalo, Juan, pero nagalit ang mga fans ng Hapunisa. Ha? E bakit naman? Ganito kasi yan, Juan. Ang tema ng contest, kung sino ang may pinakamabahong underwear, ay siyang panalo. Bakit nagalit ang mga fans ng Hapunisa? Ganito ang nangyari, Juan. Nang tawagin ang unang contestant, umakyat sa entablado ang isang Amerikana at hinubad ang underwear at hinagis sa itaas. Nang mahulog sa lupa, halos hindi makita dahil sa dami ng mga langaw na dumadapo nito. Dahil doon, naghiyawan ang mga tao, panalo na raw ang Amerikana. Nang tawagin naman ang pangalawang contestant, umakyat ang Hapunisa at hinubad ang underwear at hinagis sa itaas. Nagulat ang mga tao. Dahil halos 3 minutong lumulutang sa himpapawid ang underwear ng Hapunisa bago ito nahulog sa lupa. Ha? Bakit ganon, Pedro? Sinalubong kasi ng napakaraming langaw ang underwear ng Hapunisa kaya natagalan itong nahulog sa lupa. Dahil doon, naghiyawan ang mga fans ng Hapunisa at sigurado na raw na panalo na ang Hapunisa. Pagkatapos, Pedro, anong nangyari? Nang tawagin ang panghuling contestant, umakyat ang Pinay at hinubad ang underwear at hinagis sa itaas. Di nagtagal, nahulog ito sa lupa. Kahit isang langaw, walang dumadapo nito. Dahil doon, nagsigawan ulit ang mga fans ng Hapunisa dahil panalo na raw sila. Anong nangyari, Pedro? Bakit nanalo ang Pinay? May isa kasi sa mga fans ng Pinay ang humarap sa mga judges. Kailangan daw nasuriin kung bakit nawala ang mga langaw. Baka daw may nagsabotahe, naglagay ng mga patay na hayop sa paligid. Dahil doon, tiningnan ng mga judges ang paligid gamit ang teleskopyo at nakita nila na nasa paligid lang pala ang mga langaw. Dahil sa ginawa ng langaw, nagdesisyon ang mga judges na ang panalo ay Pinay. Ha? Bakit naman? Ano ang ginawa ng mga langaw? Nagtakip daw ng ilong. Joke time! Sa isang museum... Ay, naku po! Nabasag ko ang vase! Nako, sir! Yang vase na nabasag mo, more than 500 years old na yan! Hay, salamat! Sir, anong salamat? Ma'am, akala ko kasi nakabasag ako ng brand new. Joke time! Isang araw, dalawang magkaibigan nakasakay sa MRT. Pare, nakakahiya tayo. Ha? Bakit naman? Pare, yung matanda, tingnan mo, nakatayo. Tayo nakaupo. Ayaw na ayaw kong makakita ng matandang nahihirapan. Kung ganon, pareho pala tayo, pare. Ayaw ko din ng ganyan. Ano ang gagawin natin? Tara, pare, pikit tayo. Joke time! Dok, may problema ako. Bakit? Ano ang naramdaman mo? Tuwing alas 6 ng umaga, ako dumudumi. Araw-araw. Wala akong nakitang problema. Normal ang pagdumi mo. Parang meron, doktor. Bakit? Saan ang problema? Doktor, tuwing alas 7 kasi, ang gising ko. Araw-araw. Joke time! Honey, pagkatapos mong kumain, hugasan mo ang mga plato, ha? Alam mo ba, Honey? Kaya pinangalanan ng Joy ang dishwashing liquid kasi gawain ng mga babae ang paghuhugas ng mga plato. Ah, ganun ba yun, Han? Ang ibig sabihin, mula ngayon, ikaw na ang maglalaba? Ha? Eh bakit naman? Kasi, ang nabili kong sabon kanina ay Mr. Clean. Joke time! Oh, pre, saan ka galing? Sa sementeryo, pre. Libing ng biyanan ko. Ang bait mo naman, pre. Kahit magkaaway kayo ng biyanan mo, pero sumasama ka pa rin sa libing niya. Oo nga, pre. Pre, tika muna. Bakit may kalmot sa leeg at braso mo? Sobrang tapang kasi ng biyanan ko, pre. Lumalaban, ang hirap ilibing. Joke time! Miss, magkano ang service mo? 500 pag sa kama, 400 pag sa papag, 300 pag sa banig, 200 pag sa lapag, at 100 pag sa damuhan. O sige, ito 500 ang ibayad ko. Wow naman, ang galante mo naman, sir. Galante ka dyan. Diba sabi mo, tig 100 sa damuhan, limang rounds tayo sa damuhan. Tara! Joke time! Baka magbunga ang pagkakasala natin, Padre. Natatakot ako. Huwag kang matakot. Ipaubaya natin ang lahat sa nasa itaas. Hindi niya tayo pababayaan. Hoy, huwag niyo akong idamay dyan. Naglilinis lang ako ng kampana dito. Joke time! Dok, magkano ang magpatuli? Depende sa lalaki, 2,500 lang. Pero kung bakla, 25,000. Ang laki naman ng diferensya. Bakit ganun, Dok? Pag bakla kasi ang magpapatuli, kasama na ang bayan. Joke time! Anong apelyido mong iho? Alam nyo na po yun, sister. Lagi nyo po yun hinahawakan, lalo na paggabi, bago matulog. Sus me, bayag apelyido mo? Naku po, sister naman. Rosario apelyido ko.